Kamalangan ni kaboundary nguwan. Sari aro tanganin ninyo, iriga, sari sa iriga. Sari sa iriga. Anong oras na mahim pa kita sa iriga. Bago pa kayo kasi sabihan. Stressy na. Ay, utong. May jeep. Boss, iriga. Late na kami. Labo-labo. Iriga boss, iriga. Iriga. Ngayon, Susig ka rin pa. Iriga boss. Sakay na. Sari pa ka mo yan. Iriga po. Oo, amo tama biyay man po ako naga boss. Sunod-sunod na biyay ko kan nguwan, ba doon mo? Pero may discount daw kami dyan. Ay, agko man, pero magsakay muna ka mo ka na. Ako tangarig. Sakay na nga ni. Lat ko na. Kiraon ko na naman na. Pinatawrin na kita. Oo, lat ko na. Makapatis nito. Oh, igda. Ito tayo igda kami. Igda. Boss na, dali na nga ning makalarga na kita. Ang mga chinilas ninyo, boss. Buring mapagalon, boss. Magparalinig ka yan. Putol na pati ang payong mo. Banin nyo ay. Igda. Wop. Igda nga ni kamo. Oh, ampayo boss. Pagkaraya boss. Hindi masali nagkukuwang kuwa. Matang lagi sa biyahe. Pag di nakasandal. Gusto ko mga Dali na taurin na kita. So komportable ako. Dali ano nito? So, pagkasulina ko nga ano da. Apang bayad ninyo, pagkaraya ninyo ah. Iya po boss. Pagkaraya ninyo. Kabista ka na ko itong driver ay. Nagsakay ka mo diri. Masakay na, nakaigda na nga ni. Nakaigda na nga ni. Binabad trip ninyo ko. Ito pabadyak na sinangani ka mo. Sige na taurin na kami, alas 13 na. Diri na ka magmerindal. Dali na. Uri na kami. Direkto na kami. Kumasay. Pera po. 1K. Isus, 1,000. Uban na ay. Pamasay nga di. Pira nga. 1K. Kumahal ay. Sabi mo may discount kami. Pairi ka na ka mo. Nataurin na kami, uni na 1 kayo. Uni na, hindi na kayo mareklamo. Uni na. Pero dili dahil kami busay. Pang shabu man lang garuan ka. Pagsabu man sa indong. Boss, naganap boy man lang ang tao digdi. Dahil dito pagpararibo ko no. Kung gusto nito maglakaw ka mo sa kuya na ni 1,000 nindo. Pag ako inuga kan digdi, di ko kamuyatod. O ano? Sige na, larga na. Larga na sa indong. Pero nindo boss, taburay. Masakit ka mga mahal ka mga barakalon nguwan. Amo na nga ni, amo Ka mga parareklamo ninyo mga pasahero ka mo. Sari aro tanganin ninyo, iriga. Sari sa iriga. Sari sa iriga. Balik ninyo itong chinilas. Okay, usip ka mong tultul. Lagsakit maghanap buhay. Sige na, irga. Takot mo ngayon. Masakayan ka ay. Boss, lisensyado ko boss. Di pa ka kuha. Para reklamo ninyo. Di man, kamal mga kapamasahin. Para ribok na. Para iriga. Uy! Ano tataw ka mag-drive? Inurulog pa kami digdi. Di. Langgilid kaya kagater boss. Di ko man sinasadya. Gilid ka dyan. Kamalman mo mag... ninyo ay para masana naulog. Ano mo yan ang pag-drive mo? Makakadiskresa ka ng tao ay. Kasi mo boss, di nga ni pagkaarte. An man sana para manan. Kuna ba rin ini? Makaskwila pa daw ini. Kapaskwila ni mama ng tultul. Ayusun mo. Oh, sorry na. Para magpalasaan. Oh, balyo na. Kamu na mag-drive. Nabwa lang, nabwa. Sige, nagbaba-baba na. Ma-commute na lang kita pa. Makakabrik 1,000 na mo. Ay ko, ang kulong nindo. Nangiipit to. Di mo ni pag-iano sa gilid yan. Pakaraya daw nindo munaan. Kamu nagdadrive mga di kamu nag-i-maintenance nindo ang gamit nindo ba kung magpasakay. Alat lang, natatigsa mo yung mantigubunto. Kamu ba ka nagdadrive? Bago yan. Sige na. Wala na boss. Ay, normal lang. Hanap buhay talaga mapagal. Para makabuti sa eskulanta. Para. Iriga. Para! Para! Hindi ka tatawa magdangog, sabi ko para. Yun na. Buga na. 500. Oh, na naman. Pamasahe 500. Kasi bago nagbayad na kami. Isi mo boss, ang kalakalan digdi boss,
Pag inatod na, may bayad pa ng guard. Bayad. Sus, grabe na yan. Bug kayo niya. Pugulan mo pare, pugulan mo. Boss! Bus! Ano? Di mo aram? Halika kami sa tinago. Hindi ka kami yung sa duran, nagtago kami. Pura mo saan ako nagtatrabaho, boss? Bisa. Ang kwarta ko, boss. Eh, sa mga namin. Kuya ini. Boss! Bye-bye. Boss, may badila ko rin di, boss! What's up, guys? Marinahapon po sa Induga, boss. Shout out po kami. Shout out pala kay Josel Nunez at kay Angelica Balikana Asurin. Ayun, shout out. Ayun, shoutout kay Neri Sabulalin. I love you. And kay Francis Tanyes. Yun, shoutout nga pala kay Ate Unak. Lorna Espanyo Asurin. Shoutout sa mga Ate Unak. Hindi ko isip ko sa ibang bansa eh. So, shout out man po pala dyan kay Mama Marlene Ayuste Lopez dyan po sa kay Hermana Danica. Shout out tabi, ma'am. Maraming salamat po sa pag-aalaga. Thank you so much. Huwag pong kakalimutan, like, share, and subscribe. May YouTube channel na po kami. Search nyo lang po ninyo, Kuya Brad. Kami po ang Team Pairap.